another day, another vlog. Linggo ngayon, araw ng linggo. Tapos ayan, nakabihas na ako yan. Outfit check. Outfit check. Yan kasi bibili kami ni Papa ng tiles. So yan, maraming salamat po kay Tito Joe kasi nga kahapon, yan, binigyan niya tayo pambili ng tiles kasi kailangan ng ma-tiles yung dalawang kwarto kasi nga po maalikabok. Ayan, kasi nag-i-skim coat ganun. So, ayun guys, let's go. Nandun na si Papa sa labas. Magta-tricycle po kami. Nag-rent ata si Papa ng tricycle. So, mamaya ako na-explain kung ilan, kung ilan yung kailangan naming bilhin. So, doon na lang mamaya. So, let's go. A few moments later. Bicolana, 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 Bicolana. Sabi kasi ni Papa, mura daw po dito. Bicolana, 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 with a smile, maganda at matalino. Maaga nagtrabaho just to take care of the fam. Ganon siya kadedikado. Sa palengke naging tindera, rain or shine, walang reklamo. Sipag niya panlaban sa mundo. Every coin, every day she saves, dreaming of a home, a future she can raise. Unti-unti she bought a piece of land, hanggang naging konkreto ang bahay, galing sa sariling kasipagan. Kahit pagod, she kept on climbing. Kahit mabigat, she kept on dreaming. Ngayon she's in college, vlogging every day. Boss up energy, confidence on full display. Bicolana, Bicolana, you're a fighter in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Sipag mo'y panalo, your heart so brave and true, shining like a summer sun, the world is watching you. Bicolana, Bicolana, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot, man, minsan you turn pain into power. Girl, girl, you grow, you own the hour. Books and camera ready, college grind plus vlogging life, steady and heavy, pero kaya na lahat. She learned to stand tall, confidence leveled up. She's no longer small. From palengke noise to neon lights, her dreams expanding in the city nights. She dances with hopes about what happened. Now she knows she finally belongs. Hands up, feel the beat side, dip, dip. She survived storms no one believed. Now she moves like a princess in motion, powered by courage and quiet emotion. Bicolana, Bicolana, you're a fighter in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Sipag mo'y panalo, your heart so brave and true, shining like a summer sun, the world is watching you. Bicolana, Bicolana, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot, man, minsan you turn pain into power. Girl, you grow, you own the hour. Bicolana.
story is your power. Nakakaiyak naman. Mga siya dito. Ngayon natin times. 7. Ay, naka. 64. Di ba 65 kasi 0.60. 64. So, ang kailangan namin 112. Tapos pasobrahan daw ng konti kasi baka may mabasag kanya. 115. Try natin 115 times 65. Ilan mo ba? Uy, kung uning 65. 1,000. 115. Pwede na ni 120. May mapasa ako. 78. 78. Ayan. Yun ang gusto ko. Ano yun, eh? Ikaw. Ganyan kasi kasing design na. Pero pwede man baga maghanap. Ini, choice. Pag plain na puti ang pangit. 65 oh. Yan may design na lang oh. Ito na lang. Tingin na lang pa. So guys. Patis lang. Ha? Patis lang. Oo. 120 pieces. 120 lang. I-check ko lang please na. 695 ang isang ganyan kahaba. 60. Ano yan? Kasulog ba yan? Panglababo. Panglababo. Ay, sarang mo doon. Balong ka tayo. Plus na ito. So, dahil sarang 60 by 60. Ito ba na? Panglababo. Pwede pa. Doon may mga bowl doon. Kasi wala kaming tubig. Saan kami magpapakano na lang hukay. Mag-in sugar siya. Black. Bako sa black na plain. O hindi mo ganyan eh. Pero wait lang. Hindi. Pwede yan pa sa lababo. Tigdi sa may gilid. Sa may taas baga gilid. Sa side. Tsaka digdi dapat pa rin yan. Ay, sabi ni Tito Joe, porcelain dapat. Porcelain din eh. Oh, porcelain. Kuningan niyo, cute. Doon na lang. Dapat ba kung... Pa? Ano kasya yan sa ano? Kasya yan sa mga tricycle. Ay, ang problema daw. Orang mo nigdirin niya. Orang doon sa liga. Saan ang bodega niyo po? Gugon? So may gugon man lang? So inagyenta? Pesong bang? Kumasarap doon sin ng alas 12. Hindi mo lang pala rin. Pag Domingo? Half day lang daw sila pag linggo. Pag dilim. Pwede dilim. Kasi day 1. Magkano ang fee? Bago sa rocket. Ano ba? Schedule pa ako na rin. Yung ane, pati dapat saga kaya maano na yan. A few moments later. Ayun, di ba? Guys, nandito na po. Ayun, doon. Kasi Kaya ito yung receipt ko. Almarto 20 SM box. So yan guys, nandito po kami sa kanilang
bodega. Yan. Pipick upin yung 120 pesos na tiles. Nagugutom na ako. Nagugutom na. Hindi ko lana nyo. Ang init kasi guys. Kaya sakit sa mata. Ini yang ke bos? Ayan na po. Mga kami ko lang. 10 man lang. Ang sarong box kuya, ilan po ang laman? 12 pieces. Kasha daw. Ano? Tricycle dala namin. Sige, kaya yan. Hindi na doon kaya apa yung ano yan? Nakakatakot. Baka mabasag. Thank you po, Tito Joe. Tito Joe. Ayan, ayan. Ayan na po yung tiles. Para kasi bukas, pwede na siyang trabawin ni Papa. Para okay na dun sa kwarto kasi madumi, maalikabong. Doon ka siya. Sabi ko ano ba yan? Pasang niya. Kaya yan, sigsuburan kita lang talaga. Hindi lang kahit mga ganyan. Thank you po. So yan po mga kabikulan na nakarga na po lahat. Ayan. Ay, nakarga na ba? Para naman. Dito na lang. Okay. Ayan. Ama, nagpakita pala pag nainat ito. First come, first serve. Ayan guys, nandito po kami sa Rawis. Malapit sa Mariners. Makain po. Yan sa kuya, ito. Kain muna po. Kain guys, tanghali na eh. A few moments later. So guys, pauwi na po kami. Ayan na. Oh, grabe umulan.